Kuha ang CCTV footage na ito sa isang kainan sa Bayawas, Abella, Naga City. Makikita sa video ang pagdating ng isang lalaking nakasombrerong itim at puting damit. Tila ba umuorder ang lalaki sa isa sa mga staff ng kainan hanggang sa pasimple nitong kinuha ang isang cellphone. Nangyari si pagsalisi mga kansuod mang banggi, mga bago mag-alauna, tawang ko po. Pag ang nangyari, si tawang kong Saro, ito ang nag-serve. Si Saro, mayong barya, nagpabarya. Ngunyan, si Saro kong tawang, sulo-sulo na lang, igdi. Tapos si Ibaya-Riyaon sa likod, may mga ginigiri buman. Dahil man na reparo si arog kato yung pangyayari. Kaya, pagbalik atong tawag ko, yun na to, naarisa niya, nawara naman si cellphone niya. Tapos, sinagwa ka tong cellphone, dapat nga may sukli pa itong 30, dahil na kinuha. Dahil sa nahulikam na insidente, nakumpirma nila na may nanalisi sa kanila at ipinost ito ng may-ari sa social media para makapagbigay umano ng awareness o babala sa iba. Nirevay na sa cellphone. Nasa anong ginibo to, sir? Nag-review kita? Nag-review po kita ng CCTV. Iyon na ito yung pig post ko sa Facebook. Napatunayan na pig salisi si cellphone. Para ma-actionan tolos. Para aram kang iba na may para dahil na mabiktima ang iba. Nireport, pagka nangyari katuyom, nireport sa pulis mga 1:30 na ata, mga alauna, arog kaya, ning maagahon. Tapos, pagkaaga, nireport na laman ulit, take follow up. May nakakilala sa suspect na taga-dayo sa lugar at naninirahan sa isang boarding house malapit sa lugar. Kalaunan, nahuli rin ang suspect at nabawi ang cellphone sa isang cellphone repair shop. Maharap ang suspect sa kasong theft. Jan Amador, CSN.